si Manong sa aming baryo. Ang pangalan daw ay Sanyang Pogi-o. Araw-araw nasa sabungan, kahit talo na may dahilan pa rin yan. Sabi niya, swerte to nanalo na kahapon. Pero ayon sa tala, puro talo taon-taon. Nang asaway galit, binenta ang kalan. Para lang may pusta ulit si Manong kinabukasan. Ay naku si Manong, pagtularan, pati singsing na papustahan. Sabi ni Aling Bebang, Anong nangyari dyan? sagot ni Manong, swerte lang, hindi naman kasalanan. Manok, Manok, ayan na naman. Si Manong nagdala ng ulam na lutong sa bungan. Manok, Manok, di mo maintindihan. Laging talo pero tawa pa rin naman. Isang araw dumating si Mayor. Sabi niya, bawal na yan, baka ikaw ma-ride Manong. Kaya nagbenta si Manong ng manok. Pinalitan ng kalapate pero sumabog sa kotse. Nakulukluk? Manok, Manok, wala nang laban. Pero si Manong, may plano na naman. Manok, Manok, di na uubusan ng kwento ng utang at ng kalokohan. Ngayon daw si Manong nagbago na raw. Pero kahapon sa sabungan daw siya natanaw. Sabi ng asawa, hay naku talaga, mas pipiliin mo pa ang manok kaysa sa pamilya mo, aba. Manok, Manok, ayan na.